bango-bango talaga ng Pride with Fabcon. Dahil ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kesa leading brand even after 24 hours. Kaya mga misis, tuloy-tuloy ang bango ng Pride with Fabric Conditioner. Alam niyo ba kung bakit number 1 ang smart dishwashing sa paste? Kasi napakarami ng mga misis ang nakakadiskubre ng galing nito sa pagtanggal ng sebo at bakterya. In fact, ayon sa lab test, ang smart dishwashing paste may over 80% more cleaning power kesa leading liquid brand. Kaya mga misis, lipat na sa smart dishwashing. Tanggaling-galing! At yan ang mga produkto ng ACS! Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila! Uy, tapos na ang unang linggo ng taon. Bilis, no? Kumusta naman yung iba nga? Nag-extend pa ng bakasyon eh. Correct. Yung iba ang kanilang reality or back to work or back to school is on Monday pa. Yan. Dire-diretso pa kasi weekend na. Sipin nyo yun mga kaibigan, nakalipas na kagad ang unang linggo ng Enero taong 2020. Correct. So, kumusta naman? Ang diet, ano na? Nag-umpisa na ba? Nababawasan ba ng timbang? Ay, nako. Nakakalurky sa lahat part, yung sobrang effort ka na ng mga ilang araw na, tas parang walang nababawas. Yun parang nakaka-frustrate na parang ilan yung kanin na hindi ko kinain. ilan yung cake na tinanggihan ko. Diba? Ilang panset ang tinalikuran ko. Yung lunok-laway ka na Correct. lang, di ba? Naglalaway na yung yung bibig mo dahil gusto mo nang kainin yung Tama, pagkain. Kaya lang hindi mo siya pero makain kasi nga nagda-diet ka. Kaya nga. Kasi hindi nababawasan yung timbang mo. Yun na nga eh. Nakaka-stress. Ako pa naman, pag gutom yung ganun, ang hirap eh. Swerte mo, Hindi ko partner. nakakaintindi masyado pagka gutom ako. Pero swerte mo, partner, kasi hindi ka yung parang tumataba talaga ng matindi. Hindi masyado, yan, eh. hindi masyado. Swerte ka eh. Kahit na ang kanakain mo lagi, dami-dami lagi. Hindi ako kontento pag hindi marami yung pagkain ko eh. Doon talaga ako gumagastos kasi kapag nagugutom ako, na iba yung paningin Perspektibo ko. mo sa buhay. Dami yung perspektibo, dami ang pangarap. Damay-damay na ito. Gutom ako. Kaya maintindihan mo yung mga iba na may init ang ulo. Oo, kaya iba iba ang dala ng gutom. Iba pag gutom ang isang tao. Totoo yan. Hindi Pag nakakakilos sa nalilipasan, natandaan mo meron na yung hosting last year na nalipasan ako ng gutom. Pagkatapos nung sumuka ako. Totoo. Kasi iba talaga kapag ka nalilipasan ng gutom. Kaya isang pagpapaalala ka, Bisyo, na kung ikaw nakakakain ka sa tamang oras, Correct. meron kang kinakain, ipagpasalamat mo yan. Tandaan, di ba, the key to happiness is a grateful heart. Magpasalamat ka na, partner, pag nagugutom ako. Bakit? Kasi iba yung paningin ko sa'yo. Gumaganda ba ako? Pambihira. Kainis to. Wala siya pinagkaiba pag lasing ako. Gumaganda kapag gutom, gumaganda kapag nakakainom. Dalawang bagay lang yun eh. Grabe ka sa Either akin. gutom or lasing ako. Alam mo, partner, kumain ka na. Hindi, maganda ka naman. Kamukha mo nga si Aliana ngayon eh. Aliana Grande. Aliana Grande, sino yun? Si Aliana Grande. Pambira. Nakakaloka. Gutom ka na eh. Oo nga, gutom ako. Lasing, gutom with matching magkasama, lasing. lalo na. Mas matindi pala. Bakit ang Lasing na gutom competition pa. na lasing na gutom pa? Nakakaloka. O isa pa yun, di ba, nito mga nakaraang panahon. Kung paulit-ulit ang walwal, at Tama. parang feeling mo, ayaw mo na talaga, hindi ka na iinom ulit, ipahinga mo na yung atay mo. Correct. Grabe yung atay mo. Napagod din sila, akala mo. Ano ka ba, partner, bibig kapag lang yung napagod kakakain. Pati yung atay mo pagod din. na grabe nagwalwal nung nakarang holiday season. Alam mo, Kabisyo, kapag kinuha ka ng puting van, ibabalik ka. Kasi yung atay mo wala makukuha.
Eh, wala Hindi nang atay to. mapapakinabangan. Yung atay nito walang kwenta. Ibalik na yan. yung atay nito may damage na. Dahil sa alak. Dahil sa alak. O, ano na, unti-untiin na natin nga Tama. tanggapin sa ating mga sarili na na it's back to work and back to reality. Yes. Unti-untiin mo na yan kasi syempre ngayon hindi mo pa masyado ma-feel kasi mag-weekend na naman, 'di ba? Pero sa Lunes, dapat mag-ano ka na, Mag-condition ka na. Condition mo na yung sarili mo na babalik na naman sa trabaho, babalik na naman. Pero promise, Sa kamukha mo eskwela. si Aliana ngayon. Aliana Grande. Kainis to. Si Aliana Grande. Parang fake na Ariana yun. Parang malayong page ni Ariana yun. He! Oo nga. Lasing ka na naman. Minsan kamukha mo si Maui. Sinong Maui? Sino si Maui? Wala, yung mga Kapitbahay naisip mo. Si Maui Junice. Yung mga joke ng mga kaibigan ko, namamana ko, kainis. Okay naman yung mga joke ng mga kaibigan Pag mo. may- Kahit pasok pa naman sa banga. Nasabihin ko sa'yo kapag hindi na. Lakas makaawa pag nasa bar kami ganun eh. Hi Maui. Yung babae gulat na gulat. Oo. Sabi ko, sino Maui? Pero tuwa siya, Maui? kasi may nakikipagkilala eh. Ganun pa naman yung mga babae sa bar minsan. Pag yung lalaki yung unang lumalapit, syempre feeling ng babae maganda siya kasi pinakipagkilala. Sabihin ng mga tropa ko, hi Maui. ramdam ni ate. Bakit niya ramdam? Di ko gets. Natawagin ka Maui. Di ba parang ako, albawa? Or baka matanda na kasi ako. Albawa, sabihan ako sa bar, hi Maui. Sabihin ko, sino Maui? Maui? Mukha mo Maui. Di ba? Maui Taylor. Si Maui Taylor. Oo, kamukha, parang gano'n. Ganun ba? Ibig sabihin. Mga gano'n. Kasi, Viva Hot Babes, kasi Oo. partly ko sila naabutan. Sarap. Pero kilala. Mga gano'n. Tapos yung mga tropa ko din, nagpapalit-palit pa kami ng pangalan mo, tanga talaga. Huy, ako si Dexter ngayon. Hanggang ngayon? Kahit Nikki yung pangalan, magiging Dexter. Hanggang ngayon? Ewan ko sa kanila. Mga Parang trip feeling ko nitong mga to. pang bata lang siya yung mga ganun. Eh lahil natatawag pa rin sa tunay na pangalan. Oo, syempre. Pero Tapos yung sino si Dexter? Sino si Nikki? Ako si Dexter, di ba? Munta nga kayo, sabi. Dexter ka dyan? Oh my gosh. Kasi may mga katabi ng babae. Mga things that we do. Ay, nako. Mga ginagawa talaga natin kapag ka umiinom. Tama. Ay, nako. Grabe. Tanggalin na po yung hangover, mga kaibigan. Oo. Tama yung sinabi ni partner. I-condition natin ang ating sarili para May pasok na. dating ng Monday, yan, Yes. be ready to work na ulit tayo pare-pareho. Correct. True luluto ng halong eklavo. Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2008. Ano po ba ang dapat kong gawin? Kasi po yung mga friends ko po for this year 2020 ay nag-aaya po na makapunta sa lugar na merong snow. Ayan. Malapit na pong matunaw yung snow, 'di ba? So kailangan makapag-ipon na. Hindi po enough yung naipon ko. Tama po ba akong mangutang para lang makapag-travel? Is that a good thing to do? Thank you po. Help me. Anong help ang gusto mo? Nakakatakot yung ganyan. Yung magta-travel tapos naghahanap ng help. Naku, Oo nga, nakakalurky. nagpapaano Mangungutang to eh. to. Naghahanap ng sponsor. Oo, nakakalurky. Saan pa ba nag-snow ngayon? Sa Japan, sa Korea. Madami naman lugar na nagsisnow pa. Matutunaw yan mga March. O, mga Feb meron pa yan. Oo. O di habol ka na, magpabook ka na. Hindi, ang problema niya nga, tama yung linya niya na tama po bang mangutang para makapag-travel. O di ikaw, kung gusto mo matupad ang pangarap mo makarating sa Oo, snow. bakit hindi? Oo. Ganon. Pero dami naman gumagawa niyan sigurado, madami. ang pag-swipe ng credit card ay pag-utang. Oo, yan, tama. diba? So, kung ano man yung paraan mo ng pag-utang para makapag-travel, I don't see anything wrong with that. Basta, alam mo lang din in the future na meron kang, kung kapag kasingilan na, meron kang maibabayad. Ang travel agency ba, tumatanggap sila ng credit card? Oo naman. Talaga? Ilang months to I think pay? so. Ay, hindi ko rin sure pala. Baka mamaya yung mga travel agency magalit sa akin.
Kung, Ay, hindi ko kung, alam. 24 months to pay. Oo, yung zero interest Oo, ganun. di Ay, ba? hindi pala. Parang cash yata. Cash, wag Oo, na. lagi din kasi kaming cash eh. So, hindi ko rin sure. Oo. Hindi, pero kapag ka bibili ng ticket, Mm-mm. oo, pwede. Pag bibili ka ng ticket, kasi may mga bumibili ng ticket online. O, credit card yung gagamitin. Pwede. Oo, pero hindi naman doon sinasabi na 24 months, years. 24 years ang tagal. Patay na yung nagbabayad. May utang pa. Hong Kong lang naman yung pinuntahan, 24 years pa yung bayaran. Nakakaloka. Pwede. Pwede. Oo. Pero sa travel agency, hindi. Pero yung when you buy tickets online, when you buy... Pwedeng credit card. Oo, pwedeng credit Oo. card. May mga travel agency po ba na pwedeng hulugan? Siguro, depende sa kausap mo. I guess meron. Para matulungan natin yung kabisyo natin. Oo, Tapos so maghahanap kayo ng sa'yo. hulugan na travel agency. Kaya lang, Oo. kung maghahanap pa kayo at this point, tapos naghahabol kayo ng snow, baka hindi nyo abutin yung snow. Patunaw na. Diba? Patunaw na bago kayo makahanap. Di ko sure. Oh, malay mo, 'di ba? Try mo din mag-search online, baka Na mga meron mga travel pahulugan. agency hulugan. I-google Fly now, mo. pay later, 'di ba? Oh my God, baka may ganon. Malay mo. Hindi naman natin masasabi. Malay mo, yun yung promo nila. Ganyan. Oo nga, ang wala pa mahirap, akong nabalitaan masyado. ang mahirap lang kasi, kaya ka siguro nasa-stress, kasi malapit na. Merong time element. Tama. Na pag hindi ka agad. Tsaka dapat mag-decide Pagdating agad mo dun, kasi tunaw na pala. May global warming kaya pa. nga. Akala mo, Oo, may totoo snow yan. pa pagdating mo doon, konti na lang. Correct. Gadakot na lang. At posible talaga yun dahil sa global warming. Oo, nakakatakot. Sipin mo yun, gusto mong gumawa ng snow angel sa snow, dakot na lang yung snow na nandun. Hindi ka pa sure kung snow talaga yun. Malay mo, baka- tawas na oo lang nga. natapon. O kaya ice crumble na wala ng kulay. Diba? Malay mo, slush lang pala na 7-Eleven. We get you and we feel you. Kaya lang magastos yan ha. Para sa akin, ang winter, yung mga ganyan, ay magastos kasi dahil dun sa mga damit na susuotin. Oo, isa pa yun. Tapos may tinatawag na snow boots. Although may mga nire-rent naman din sa mga snow resort, pero yung kasi kapag ang suot, hindi ka nagsuot ng pang snow na lagi ka madudulas. Tama. Uy, Oo. dapat yung i-consider yun yung pag-travel sa ibang kasi hindi natin alam yung yung kung ano yung mga dapat gamitin kapag winter. Correct. Diba? Sigurado. Hindi pwedeng basta jacket lang, kailangan winter jacket doon. Huwag ka mayabang, naka-cardigan ka. Pagdating doon, Nipis. Para pumunta na naman. Tagaytay. Cardigans ka pa dyan. Iba-ibang kulay naman. Yung binili niya sa Baguio, cardigan lang. Nipis. Baka magsuot ka na. Yabang mo, cardigan, Snow resort. I promise. Kasi based on experience na napahamak na kami dyan. Oo. Diba Kayo napumunta noon. tayo ng China? Hindi ako kasama Ayaw Napumunta nga. akong Ba't hindi China. ka sumama ng China Buntis noon? ako. Okay. Kasi gusto mo na mga anak that Gusto time. kong Oo nga. first baby. Oo. Oo. So, ganun din. Pumunta kami ng China. Sabi ng mga boss namin, in-orient na kami na, maginaw Malamig. doon na. Akala namin talaga, ginag-Bagyo lang. Oo. Akala namin lamig Bagyo lang. Bakit wala bang Google ng mga panahon? Wala nag-research kung anong degrees. Hindi pa mahina pa internet sa Oo. office. 2013 yun, Oo. di ba? 2013. Parang ganun. 2012. So hindi pa uso masyado yung internet. Limitado 2012. lang yung computer na may internet. So pagdating namin doon, Ang lamig-lamig. sabi Nag-snow namin, nag-snow wala, ba? Nasa bus pa kami. Nasa airplane pa kami. Nag-snow? Hindi naman. Hindi nag-snow pero -2? Oo, parang gano'n. Sobrang lamig. Kasi nasa airplane pa kami, wala naman pala. Nasa China na kami, hindi pa Oo. maginaw Porque nasa loob pa kami ng Siyempre, aeroplano. nasa loob kayo. Ang yabang. Nainitan pa doon sa... Nainitan pa sa cardigan. Tinanggal pa sa aeroplano. Mayabang ang init naman. Nandito na tayo sa China. Sabi, kaya pala, room Oo. temperature lang. Pati sa airport. Siyempre, warm dun yabang nyo Paglabas pa sa namin, airport. Susunduin na kami. Grabe. Patawid pa lang nung service namin, nanginginig na kami lahat. Kasi for sure, Oo. dahil
Minsan Oo. kasi yung mismong temperature, kakayanin mo pero malamig, nakakapanginig na siya. Ang hindi mo kakayanin pag humangin. Correct. Yun yung talagang, So- talagang mamamatay ka talaga kapag ka humangin. Totoo yan. Lahat kami, hindi kami prepared. Mga dala namin mga ganun nga. Mga Mga maninipis jacket bagyo lang. Yung mga, Kasi may mga balabal pa kami, pero Oo. hindi naman masyadong effective. Oo. Pagdating talaga namin sa hotel, lahat kami naghanap ng noodles. Ang ginaw, sobra. Ang ginaw. Hindi biro yung ginaw. Oo. Tapos pag hinawa kami yung ilong mo, hindi mo Hindi mo na naramdam. maramdaman. Eh yun yung, nangyayari yun, di ba, partner? Ewan ko sa pelikulang ko lang natin panood Oo. Yung frostbite, tapos yung natatanggal yung ilong sa sobrang... Si Olaf naman. Masyado Nakapanood ng Frozen. Frozen 2. Hindi, may mga natatanggal yung... Oo, pag sobrang lamig. Sobrang lamig, di ba? Kaya nga, yung sa iba, parang natatanggal maski fingers, partner, sa sobrang lamig. O, so, Totoo. kung di ka prepared, yun yung sinasabi namin sa'yo. Kung ang pupuntahan mo, tapos nagmamadali ka, may time element, tapos, tama. Yung weather. baka gusto ninyong i-reconsider na, yun Sobrang nga lang, lamig ang talaga. malas lang dito, kung lahat sila prepared, ikaw lang ang hindi. Oo. Kaya parang ngayon nagpukumahog ka, parang gusto mo ng mangutang. Kasi magastos talaga yan. Bibili ka ng mga thermal, yung mga panloob. Yes, totoo. Kaya nga partner, sabi ko nga hanggat nagpapa-breastfeed ako, hindi ako pwede magpunta sa lugar na winter. So imagine mo partner, kung ilang layers yung tatanggalin ko bago ako magpa-dede. Gutom na yung bata, violet na siya sa gutom. Hindi ko pa natatanggal lahat, Oo 'di ba? nga, no? So kasi ganun talaga kapag ka may tawag doon kapag ka winter, ang daming niyan patong. Totoo. Tsaka Oo, hindi so magastos biro. talaga siya. Noon sabi ko nga, pumunta kami doon, sabi ng arte-arte naman, lalagay pa sa tenga. Oo, Di ba? sa tenga. Pero Ano tawag mahalaga doon? 'yun, Muffins? earphones. Earphones. si Chubet, muffin. Ear muffins. Muffin. At tamis. Nabibili sa bakery. Muffin. Ear napkin. O, di ba? Di ba? May pa-arte. Akala mo maarte yun, pero Oo. ang sarap sa pakiramdam na protected yung Ang ears laking mo tulong from pala the kasi cold. napabili din ako pagdating namin doon eh. Oo. Tapos yung guantes, may pag-gloves pa itong mga to. Oo, kaya, Yung pala kailangan pala naka-ano lang, talaga. China lang. Tapos ako nagkamali pa ako ng noon. Kasi kailangan bumili ng mga gloves. Sabi ko kasi may isang DJ daw nagpasama ako. Sama nga tayo, samahan mo ako, bibili ako ng gloves. Ano pinili mo yung pang ano? Holder. Sabi ko, pwede na yan. Basta hindi malamigan yung kamay ko. Hindi, tsaka yung pot holder, in fairness, partner, makapal. Makapal naman. Oo, makapal. So, akala ko yung binili mong gloves, partner, yung pang yung kumukuti-kuti. Pangkadete. Saan formation mo? Tikas na. yung pangkadete pa naman. Ang iksi nun, di ba, partner? Hindi aabot Tas sa ang nipis relo mo. nun. Ang nipis-nipis. Hindi ko, pagka hindi ka maalam o kaya Oo. kapag ka nagmamadali ka dahil yung trip mo malapit na or ang budget mo ay gloves na pangkadete lang. Hindi yung tatalab. Hindi, wag mong dalhin sa Oo, nag-snow. Hindi siya correct, pwede. correct. Totoo yan. Iba yun. Naglalakad kami sa mall, naka-pot holder ako. Seryoso ba Oo. yan? Muntag. Ang mahalaga, hindi malamigan. Oo, hindi malamigan. Ako, partner, nangyari sa akin sa Hong Kong. Ganyan din yung thinking ko pag gloves pa. Hindi naman kailangan Hong Kong lang naman. Oo. Nung time na pumunta kami sa Hong Kong, that was the year na parang in 75 years, yun yung coldest ever na experience ng Hong Kong. So, wala din akong gloves. Ang laking Oo. bagay ng gloves eh. Tama. 'Di ba? Kaya nga 'di ba yung mga tao kapag ka nilalamigan sila, ang una nilang pinapainit yung kamay sa fireplace. Correct. Or 'di ba yung kasi ganun pag nilamig kasi yung paa at kamay mo, Buong the rest of katawan damay na. buong katawan damay na niyan. So ako wala akong dala partner. Oo. Alam mo kung anong ginamit ko? Kumain ako sa KFC. Oo. May libre kasi sila yung pag naghihimay ka ng chicken. yung transparent. Yun yung ginamit ko. In fairness, effective. Sa bagay, plastic yun, mainit-init. Oo, din. mainit-init, in fairness. Leveling yan sa pot holder mo. So, ayun, mabalik tayo dun sa kabisya natin na nag-PM. It will take a lot of budget talaga. Tama. And maraming considerations. Oo, sa pagsama. But of course, the experience and the pictures will be all worth it. So, kung tinatanong mo sa amin, kung okay lang bang utang para makapag-travel,
ginagawa ng marami yan. Pwede naman. Basta Basta make sure na may siguraduhin mo lang, capability ka. Capability to repay. ka to repay. Yes. Hindi yung, ang gaganda nga ng picture mo, ayos yung DP mo, di ba? Oo. Pero pagdating mo naman dito sa Pilipinas, di ba? Oo, hinahunting ka. Nagtatago ka naman. So Tama. kung meron kang capacity to pay, why not? Go. Correct. Di ba? Talagang sadyang hindi naman lahat merong extra cash agad. Diba? Tama. Salamat Kabisyo dahil nakatuto kayo sa amin ngayong araw nito. Sana okay sa alright. Wag naiinis, wag na bad trip. Yes, and enjoy the rest of your weekend. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala. Naguluhan na po mga Kabisyo. Take 2. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yon! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Cherry Mobile! Again, maraming salamat po sa Cherry Mobile family namin. Sa Yay! binigay niyong Cherry Mobile phone. Correct. Ang ganda talaga. Lalong-lalo na kung hindi nyo pa po nakikita yung Love Marina collection nila, yung Flare S8 Prime. Total naman, lagi natin binabanggit yung Flare Yes. S8 series, yung Flare S8 Plus, Flare S8 Pro. Tsaka yan, Flare S8 Pro, diba? Yung Flare S8 Prime na Love Marie series, ang ganda din. Basta, actually, napakarami po ninyong pwedeng pagpilian sa mga Cherry Mobile. Hindi lang po basta maganda, mura pa. Very Correct. affordable Truth. mga kabisyo. Kaya, i-follow lang din po sila sa kanilang social media accounts or punta na sa pinakamalapit na Cherry Mobile sa inyong lugar. Cherry Mobile, experience intense! Always your number one. SM radio station.